Gikumpirma ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Tuazon nga duna na silang impormasyon sa suspek na milabay og minilyon nga kantidad sa illegal nga droga sa fixed checkpoint sa TF-Davao ug Calinan PNP sa Barangay Lacson nitong milabayng semana. Wala una nganli sa kapulisan ang suspek nga pasahero sa bus nga daling misibat padulong sa kasagbutan nga bahin pag-abot sa checkpoint. Gikan sa Cagayan de Oro City ang rural bus ug pag-abot sa Maramag Bukidnon misakay ang suspek. 14.4 million pesos ang kantidad sa illegal drugs nga gilabay sa suspek nga gibutang sa box. May update na po tayo dyan, sir, no? Dun sa Calinan Checkpoint, na-identify na natin yung subject natin, yung nagdala ng illegal drugs, and na-locate na natin kung saan siya, kung anong address niya, doon sa Maramag Bukidnon. With the help of the witness, na-identify talaga yung suspect, and then hindi lang witness na from the bus na sinasakyan nila, from the Maramag. Meron din tayo mga witness doon na nabibigay suporta sa pagpa-file natin ng kaso against these subjects, sir, no? At the Office of the City Prosecutor. May gawasab sa investigasyon sa Calinan Police Station nga nalambigit sa illegal nga droga ang suspitsado nga padayon pa nilang ginapangita o ginapanidan ang lokasyon niini. At hindi lang siya, meron pa siya mga kasama na na-file na din ng kaso doon sa area na yun. Padayon ang koordinasyon sa Davao City Police sa Maramag PNP aron masikop ang responsabling suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.